Guys, welcome back to our channel. Welcome mga adorables. So wag na natin patagalin to. Shoutout na natin yung mga dapat i-shoutout. Shoutout kay John Saludes, yung trainee namin. And shoutout kay Sir Malyabs, isa sa mga legendary MR. And shoutout kay Sir Vince Montalban. Salamat sa napakasarap na buko pie. And shoutout sa Dota Aero Clark and Cebu Station. So alam nyo na kung bakit ako mag-isa. Alam nyo na yung vlog natin today. Motel vlog tayo ngayon, guys. So sa 81 followers ko, sa subscribers ko, maraming salamat. At patuloy-tuloy lang kayo sa pagsuporta. Let's go. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's why I choose you. Bababa ko lang ng bus, guys. Pasensya na kung hindi ako nakapag-intro na maayos kanina. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sa susunod, ipapracticing ko pa mag-intro na maayos. Paano masabi? So tara sa vlog natin, guys. So guys, malapit na tayo. Alabang na tayo, guys. Malapit na tayo sa destination natin, guys. Malapit na tayo. Alam nyo na to. Kulay red. Idol Robin, baka naman. So guys, kung wala tayo na magandang thumbnail dito, wala naman tayong gagawin masama. Magre-review lang ulit tayo, guys. So yun, guys, let's go. Lakad na tayo konti, malapit na tayo. Wala tayong thumbnail sa logo nila, guys. So ito, guys, kapalan na ng mukha. So yun, guys, tara, pasok tayo. So guys, maghihintay tayo ng 30 minutes. Mukhang puno naman ito ngayon. Linggo ngayon, guys. Siguro sabi nung babae dun sa yes, 30 to 40 minutes na. So hintayin na lang natin para hindi naman masayang yung punta natin. So yun, guys, kita-kita lang. So guys, papasok tayo ng elevator. Ang room natin is 506. So guys, 506 tayo. Shit, guys, ang ganda. Success, guys. Nakapasok tayo. Deluxe pala tong room natin, 506. And kuha tayong loyalty card mamaya. Sana may faithful card rin, di ba? Let's go, guys. So guys, ito yung pagpasok pa lang natin sa 506 room natin. Ito agad yung makikita natin, guys. So ilock muna natin para walang makapasok kasi ako lang mag-isa dito. Pwede na! Alam nyo na, guys. So start na natin yung pagre-review, guys. Dito muna tayo sa bed nila, sa kama. So yan. So makikita nyo, guys, wala namang dumi. Maganda pa din.
So yan guys. So punta naman tayo dito sa dining table nila. Dining table kung tawagin. So guys, ito naman dining table. Bumili na rin ako ng makakain ko pag bored ako. So yan, nandito yung bag ko. Ito may libre na naman silang how-how. Yan, how-how. Sa mga batang 90s dyan, alam na alam yan. So, may ashtray, hindi naman ako naninigarilyo. So, ito na may salamin nila guys. So, punta naman tayo sa comfort room nila sa CR. Ayan. Pagpasok pa lang natin, malinis guys. Malinis. Maganda rin yung mirror nila, medyo may stain lang. Pero matatanggal dyan panigurado mamaya. So, ayan. May shower. May hot and cold. So, dito naman tayo sa may... Dito ko talaga nagagandahan eh. Sa may... salamin nila. Pwede pang TikTok. It's been a long... So, yan. Guys, may TV rin sila. Yan. May TV rin. So, may mga ilaw-ilaw. Kumpleto naman, guys. Yan. So, cinematic lang natin, guys, para makita nyo yung buong kagandahan nitong room na to. Guys, medyo short vlog lang naman yung ginawa ko ngayon sa pag-review dito sa Sogo Alabang branch. So, check natin tong last na yung bounce ng kama nila. So guys, samahan nyo, check natin. Biggie bounce, bounce, benta, bounce, 2 joints parang mafia. So i-rate ko siya siguro mga nasa 9/10 yung bounce niya. Wala rin naman masyadong ingay, so safe tayo, walang makakarinig na kapitbahay. So next rate natin yung smell. 10/10, wala akong naaamoy na medyo kakaiba. So mabango. Alam na, panigurado alam nating nilinis to panigurado bago tayo makapasok. So yung CR naman nila, i-rate natin. Rate natin yun is 10/10 ulit. Wala akong nakitang, ay siguro 9/10 siguro dahil sa stain sa may salamin. So, yun naman. So, sa TV, check na lang natin mamaya kung ano mga available channels. So, guys, kung may suggestions kayo kung pwede kong pasukan, apartment, inn, motel, hotel, so mga 5-star hotel, tsaka na yun kung may budget na tayo pag mayaman na tayo, guys. So, sa magpapa-shoutout, comment lang kayo at panigurado papansinin ko kayo. So, sa mga 81 followers ko, subscribers, continue lang sa suporta hanggang umangat tayo. Salamat sa pagsuporta. Hanggang sa next adventures, mga adorables. Det här är väntan och spela lite Dota och pusha